nanay. Ay, sus! Invite Ano kita to? dito, nanay. Dito ka, nanay. Dito po, nanay. Okay ka lang ba na? Si nanay, masiyahin na tao to si nanay. Feeling ko Chris Aquino to si nanay. Kumusta po, nanay? Okay naman. Okay naman. So, kamusta naman po ang buhay-buhay natin dyan? Ang uma natin dyan. Kamusta ang uma Ay, natin? hindi na nating mga adik. Isang masayang hapon na naman sa ating lahat, mga ka-JFS. I am Ate Angel, your Love and Surprise Ambassadress. At kaming JFS team ay patuloy pa rin sa pagbibigay ng saya at sorpresa. Kung kahapon ay napakalayo ng aming dinako dahil lumabas tayo ng Camarines Sur, which is pumunta tayo ng Ligawal Bay. Ngayon naman ay long drive na naman tayo papunta ng Bulacan, Camarines Sur upang sorpresahan ng isang pinakabonggang nanay na kanyang kaarawan ngayon. So tara na't kilalanin na natin ang ating packages na ibibigay natin sa kanya ngayong araw. Meron tayo ditong regalong bench shirt para sa ating lucky nanay for today. Meron tayo ditong Ferrero Rocher na chocolates. Meron tayong bubble balloon na may happy birthday, Amma. We love you from Del and Diel. At syempre meron tayong red ribbon cake na ipapablow natin kay nanay mamaya. So talagang napakabongga na naman ang packages natin na ihahatid natin sa kanya. At para i-search kami for our social media accounts for Facebook, Instagram, and YouTube channel, JFS Petals and Services. We don't just create but we captivate. Another day, another surprise. Tara na't puntahan na natin si nanay all the way from Bulacan, Camarines Sur. So, andito na tayo sa Bulacan, Camarines Sur. Samahan nyo na akong sorpresahin ng ating lucky nanay for today. So, dito daw ang bahay ni nanay. Wala namang nakakaalam, pero chilling ko meron. I'll make a wish for you and hope it will come true. The life that you Nakakating ko din siya. Hello po. Malayo lang din siya. Open the door. Tao po! Nagi, bigsi na gi. Paano sa saan nagi? Tao po! Mama! Nahihiya kasi si mother. Mama! Ay, Sige po, tuloy na po. Tao Andyan po. na. Sige na po, tuloy na po. Andyan. Dito yan. Ay! Ayun. Kayo kalat pa siya. Mother,
Mother, maluwas na po si DOH. Mother, yan na po ang DOH, Mother. Ma-census lang po ako. Kayo po, Ma'am, si Ma'am Carmen Del Socorro? Ay, Ma'am, ma-census lang po ako saglit. Kasi po, from DOH po kami. Saglit lang po, may ipapapirmahan lang po kami sa inyo, nanay. Kung may ginagawa po ba kayo? Natutulog ako. Natutulog daw si nanay. Baba ka dito, nanay. Pwede po kayo interview saglit. Halika dito, nanay. Ay, kailangan lang po yan for for evidence. Evidence? Nanay, halika dito, nanay. Ay, ano yun? Ano idoy? Hindi ko naiintindihan. Nanay, pwede po tayo saglit. Alay po, nanay. Good afternoon po. Dito ka, nanay. Huwag ka matakot sa akin, nanay. Wala akong COVID. Nanay naman eh. Nanay naman. Charot. Nanay, kamusta po? Mabuti naman. Mabuti naman. Balita po namin, kilala ko po yan. O, sino yun? Kilala ko po yan. Oh, Si sino Del yan? Socorro. Del Socorro. Ba't kilala mo? Ano po, kaibigan po ng dati ko. Charot lang. Nanay, pwede ko po ba naming ma-invite saglit? Kasi po may papapirmahan na po kami doon sa labas para po sa inyo. Pirmahan. Kasi po may papapirmahan lang po kami. Kailangan daw po kasama kayo. Siya po sana yung anak nyo, si Ma'am Susan. Kaya lang po sabi niya, Siya kayo na na lang. lang. Hindi po, kasama daw po kayo. Saglit lang po, nanay. Halika, nanay. Kumusta po? Ano pong ginagawa niyo ngayon? Wala. Wala. Nakalagi naman kita. Mahahawaan. Nanay, kamusta po? Wala pa tayong pagkain dyan? Nagugutom na ako, nanay. Balita po kasi namin may kainan dito. Charot lang. From DOH po kami, nanay, Department of Hararutan. Nanay, tawang-tawa eh. Ano mo si, Hindi, kilala ko po si Del Socorro kasi po, kaibigan ko po siya at yung kasama niya po sa Bulacan ay ex ko. Mahuhulog pa ako. Nanay, kamusta? Balik ka dito, nanay! Ay, sus! Balik Ano kita to? dito, nanay. Dito ka, nanay. Dito po, nanay. Okay ka lang ba na? Si nanay, masiyahin na tao to si nanay. Feeling ko Chris Aquino to si nanay. Kumusta po, nanay? Okay naman. Okay naman. So, kamusta naman po ang buhay-buhay natin dyan? Ang uma natin dyan. Kamusta ang uma natin? Ayun nga nating mga adi. Ay, hindi nga natin mga ade. Kailangan, ba't yung binibidyan si nanay? Binibidyan kasi si nanay. Naiya tuloy si nanay. Nanay, so ganito po, andito po yung papapirmahan namin sa inyo. Gusto namin, kaya permiso lang. Ito pong kotse na to. Charot lang, nanay. Sige, nanay, buksan nyo na po to para makita nyo kung ano yung pipirmahan nyo. Ayan. Sige, nanay, buksan nyo po yan. I'll make a wish for you. Hello, Nanay Carmen! This is Just Happy because birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Halika dito, Nanay Carmen! Halika dito, Nanay! Mababangga ka dyan, ako na tayo. Hello, Nanay Carmen! Kami po pala ang JFS Petals and Services. At ito pong regalo na to ay galing sa inyong bunsong anak na kaibigan ko na si Del Socorro. So, hello, Mami! Meron po kayo dyan, Mami. Ayan nga, di ba mga pictures na yan. Ayan, Mami, meron ka pong bench. Para po sa inyo tong bench t-shirt na to na regalo namin para sa inyo. At syempre, nanay, meron ka din pong red ribbon cake. At syempre, may chocolates galing kay Dad. At syempre, meron tayo ditong bubble balloon na may happy birthday, Aman. We love you from Del and Yel. So actually po, kaibigan ko po si Yel at si Del Socorro from Bulacan. So yan pong regalo na yun ay pinabibigay nila sa inyo dahil nabalitaan po namin na kaarawan nyo daw ngayon. Ilang taon na po kayo, nanay? 69. 69 na po kayo! Nanay! So bali, ito ba? Gusto kong isuot mo rin tong sash na to dahil ikaw ang reyna namin ngayong araw. Ay, sus ko! Happy birthday po, Nanay Carmen! Ayan, isuot niyo yan, nanay. Yan, para po yan sa inyo. Kagibo ni Susan po yan. Kagibo ni Susan. Ni Susan Roses. Ayan, nanay. So, hindi pa po dyan nagtatapos dahil meron akong gustong basahin namin sa'yo. Pero bago yan, kumusta naman po ang feeling na masurpresa? Feeling ko palit tayo ng pwesto. Nanay, dito ka, nanay. Palit tayo. Na 50-50 ako sa'yo eh. Sige, nanay. Kumusta po ang feeling na nasurpresa ng inyong bunsong anak
Dahil malayo po siya, balita ko ay malayo siya at hindi siya nakakahawak ng cellphone. Ano naman po sa pakiramdam, nawala si Del ngayon sa piling niyo? Pwede bang pahinaan natin yung tugtog natin na happy birthday? Ayan, sige. Okay lang po, nanay. Okay, nanay, bago yan hingian kita ng mensahe. Meron akong gustong basahin na message para sa'yo na pinabibigay ni Del Socorro dahil napakatagal na niyang hindi nakaka-uwi. Tama po ba? So, kaya, etong message na to ay sana... Nay, sige. Nanay, ito po para sa inyo. Ma, happy birthday kanimo. Sana matuwa ka sa surprise ko sa'yo. At kahit na malayo ako, at least napasaya kita kahit saglit. Ma, di ka magparaadit kasi tunliog mo ta ako balak kanimo. Dahil ko po naintindihan na, kamo na po ba? Mga G, sana pirmi. Sorry nga pala ma, kasi pasaway ako at matigas ang ulo. Pero mahal na mahal kita, ama ko. Ikaya ang pinakaunang babae na pinadangat ko. I love you and happy birthday ulit. I wish you that many more birthdays to come from your bunso, Puto. Ayan, Puto talaga. Puto, okay. Ay, nagsisinga. Nanay, may pa-trending ka, nanay. May pa-50-50 ka. Nanay, kamusta naman po ngayon? Ano pong masasabi niyo sa surprise? Natatawa ako. Ano pong masasabi niyo, nanay, sa surprise ni Del para sa inyo? Ay, kinakabahan ako. Kinakabahan daw si nanay pero umiyak, suminga dun sa gilid. Lumayo yung kaibigan namin. Bawal yan, bawal. So nanay, hindi pa dyan nagtatapos dahil magpapablow kami ng inyong red ribbon cake. Ito ang ating lucky nanay for today na si Nanay Carmen. Hello guys! Andito pa rin tayo sa labas at kasama pa rin natin ang ating lucky nanay na si Nanay Carmen all the way from Bula. So kakantahan natin si nanay ng happy birthday bago niya i-blow ang kanyang candle. So 1, 2, 3! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Nanay Carmen, make a wish and blow your candle. Yay! Palamakan naman natin si nanay. So nanay, any last message for your bunso at syempre sa mga anak nyo na nandito po ngayong araw? Ano pong gusto niyo sabihin, nanay? Nanay, magsalita ka, baka mamaya sumunga ka na naman dyan. Charot lang, nanay. Aray, napalo ako ng nanay. Charot lang, nanay. Ano pong gusto niyo sabihin, nanay? Wala akong masabi. Kay Del po, ano na lang pong gusto niyo sabihin para kay Del Socorro na malayo siya? Makikita niya po tong video na to. Salamat kaling ginibumiyakan ako. Pinag-surprise ako, di ako nag-aaram. Kasi sinabi mo sa imo, di day na po arang. Ako gani, di pa aram. Di surprise ako. Nanay, talagang umiisog ka po, nanay. Dito ka lang, nanay. Palayo ka ng palayo, nanay. Ano pa pong gusto niyo sabihin kay Del? Makikita niya naman po to. Kahit isang mensahe lang po para sa kanya. Salamat po to, kaling ginibubukan ako. Sinurpresa mo ko. Ingat si Ton, pirmi. Dana ibang masabi. Isang I love you naman po para kay Del Socorro. I love you po to. I love you po to. Flying kiss naman dyan, I Mami. love you po to. Yeah! So again, happy birthday po, Maming masaya kaming GFS na napaiyak namin kayo at napasaya. So happy birthday. May meriendahan ba tayo dyan? Wala meriendahan. Pero we don't just create but we captivate. Again, we are the JFS Petals and Services. Follow on our social media accounts. Isang nanay na naman ang nabigyan natin ng sorpresa. Magbabay ka naman, Mami. Bye-bye!